Nandito sa tabi natin ang isa at pinakamalupit na nabuo ni Boss Lucio na PC dito sa ating channel. So dito sa video na to, malalaman ninyo kung bakit ko nasabing malupit at pinakamalupit talaga itong nabuo kong PC na to. Dala na siguro na sobrang taas siyang specs, pero mga kapatid natin, nagustuhan ko talaga yung mga technology na meron na ngayon sa pagbuo ng isang custom PC. Mamaya makikita nyo sa ating timelapse na sobrang dali na lang snap in na lang guys yung mga gamit or yung mga components pagdating sa isang PC build. At sa mga magtatanong kung kanino nga ba itong napakaangas na PC build na to, isa ito sa mga sikat na streamer dito sa ating bansa, walang iba kundi si Ghost Wrecker. Maraming salamat Boss Rec sa pagtitiwala kay Boss Lucio para magbuo ng iyong streaming and gaming PC. And gusto ko rin po muna mag-disclaimer mga kapatid natin na lahat ng components at lahat na makikita ninyong item dito guys ay si Boss Wrecker ang nasunod. Nagsasuggest lang ako na kung mas maganda ganito na lang, and then kung ito yung habol niya, mas gusto niya it's hindi mawala yung appearance at the same time mataas yung specs. That's why mga kapatid natin, yung mga brands na napili namin dito guys, yun yung lumabas dito. So all in all mga kapatid natin, umabot ito ng 200,000 pesos plus PC build. Dala na nga mga kapatid natin na magaganda yung mga brands na ginamit natin. So tara, wag na natin patagalin ito. Punta na tayo sa ating PC build.
So yan mga kapatid, napanood nyo na kung paano ko binuo itong napakaangas na PC na to. Napakadali lang, di ba? Sobrang dali lang po talaga. As in, at natutuwa talaga ako guys na ganyan na lang kadali magbuo ng PC. So ngayon, dahil tapos na to, so wag na natin patagalin, bumiyahin na tayo, dali na natin ito sa bootcamp para magamit na ni Boss Rec. So yun guys, patapos na tayo. Ito na boss! Okay na! Setup na tayo dito, okay na to. Oh boss! Na-download ko na rin yung mga yung mga kailangan mo sa streaming. Tsaka games, yung GTA, tsaka Valorant. Yung iba, ikaw na lang mag-download. Yung 250 ko, nagawa mo 200 plus lang. 200 plus lang. Then yung 250k budget ko, nagawa mong... 213. Tapos ang warranty nito? Ay, 1 year tayo sa store. Tapos, ay dahil ROG naman siya, 3 years, pwede yan doon sa ROG. 3 years? 3 years. Warranty niyan yung mga lahat ng ROG. Tapos sa store 1 year tayo. Pwedeng palitan yan in 1 year ba may masira. Yung iba 1 month lang, yung ilaw, mga ilaw kasi 1 month lang yan. Ano, nakatipid ako sa'yo, boy? Hindi sa'yo ako lumapit. Di tsaka boss, thank you sa ano, ha? Nakuha nyo na to? Oo, may mga shot na tayo dyan, may mga montage na yan. Medyo kalkalin mo na lang yan boss, talagang sobrang daming features kasi niyan, yung itong Lian Li Pero ito maganda, gusto ko itong ganitong kulay yan, tignan mo. White, RSG. RSG. Pwede mo nga palitan yan, boss eh. Pwede mo pang palitan yan. Kalkalin mo lang to para makontrol mo yung Ryujin. Oo, pwede mo palitan yan. Bawa kahit mukha mo. Meron. Yung Jeep, basta Jeep siya, GIF. Ano, nakamura ako, boy. Kala ko 250k lahat ng gagastos. Sa totoo nga lang, boss Rick, pwede pa nating ibaba yan. Pwede pa? Pero ng ganyang specs. Pero kasi, kaya lang naman tayo talaga umabot ng 200 plus. Tansya ko lang talaga dito 180. 180k? 180 lang yung ganyang specs. Pero tayo umabot ng ganyan kasi ang pinili mo, Lian Li. Itong mga fan. Fan, case, streamer. Ako nga nga. Yan kasi yung binayaran mo sa Lian Li, yung niya, appearance. Okay na ako dito, pre. Kasi ito yung dati kong CPU. Buti tinabi mo. Ito. Ito yung aking lumagay. Isang laki na ito. Ano to? Water cooling. Pero bilis pa to. Sobrang bilis pa na ito. Gusto ko lang ng bagong CPU kasi wala akong magawa sa pera eh. Ano to boss? Uwi ko na to. Gato, joke lang. Pero boy, salamat. Tangina, lupit. Ayan, sa mga nanonood dyan, boy. Sobrang thank you. Salamat, tol. Tangina. Yung balance ko, babayaran ko boss. Lagi naman tayo nandito. Thank you, nandito. may boss Lucio. Tangina. Sa mga gusto magpagawa ng PC, hindi talaga kayo magkukulang dito. Hindi kayo hindi kayo, tawag doon yung yung parang Mabibitin. Mabibitin, sobrang lagi naman natin pinipit kung magkano yung budget ng Hindi ka ang pinagandaan dito, yung warranty. Warranty. Yun naman lagi kong habol. Minsan dami JDM. JDM, tangin na naman yun. Lagi nang sinasabi nila, mahal mahal. JDM, Ito? Ito mismo. Pero matagal na to boss eh. Tapos na warranty na ito. 2 years. JDM, baka naman. Tanginang yan. Pero thank you boy. Tangina. May lakad ba Maraming salamat. Boss. Meron din. Mother's Day ngayon eh. Sige, sabi ko lang to. Mother's Day din kay Carla. Wala eh. Wala mo ng Mother's Day. Nag-aaral. Benta ka, nakakatuwa kasi pag may bagong, linis yung pre mo, Ayaw mo, Paano mo pre, linis dito, Marami ka pang pwedeng kalkalin dito. Tapos yung monitor ko, 280 Hz pa. Asus, baka naman. Puro ROG. Puro ROG yan. Asus, paano? ROG yun nung bakon. Hindi na kasi ako nagpa-mobile games ngayon eh. PC games. PC games na ako ngayon. Mas malakas kanyang kay ROG, PC games na eh. Tangin ng ROG yan. Hindi, joke lang. Salamat ROG at may mga product tayong ganun no. Sobrang Boss Lucio, yun, salamat. Baka kasi Boss Lucio, ano ka na pala ng ROG no? Hindi pa, KOL lang ako na. Baka naman! Malapit na streamer kay Boss Lucio na nagmama. Pero salamat pre. Thank you. Thank you. Basta pag may problem, boss, lang lagi. Bye-bye, guys. So, sa mga gusto pa makapanood ng mga PC build, streaming tips, mga kapatid natin,
Guys, again, don't forget nagbi-build tayo ng mga subscriber build. So ngayon, eto kay Boss Wrecker, isa sa mga sikat na streamer ngayon guys sa atin nagpabuo ng PC. So maraming salamat. So kung gusto nyo rin mga kapatid natin, pwede kayo mag-email dyan. Makita nyo sa description box yung ating email para sa mga gusto magpa-build. Saktong-sakto lang guys. Kayang-kaya natin gawan ng paraan yung mga budget nyo. So yun, hanggang dito na lang ito mga kapatid. Don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung malita bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis Diarteves aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!